Mabuhay! Good morning, Philippines, at lalong-lalo na sa ating mga kababayan dito sa Eastern Visayas. Isang malusog at magandang umaga po sa ating mga kababayan dyan sa Biliran, Southern Leyte, at sa ating tatlong summer provinces. Welcome po sa ating programang Dayun Kita DOH. Maraming salamat po sa lahat ng tumututok sa ating mga episodes at kasama nating nagpapalawak ng kaalaman ukol sa Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development ng ating dalawang DOH retained hospitals, ang Eastern Visayas Medical Center and Governor Benjamin T. Romualdez General Hospital and Sisto Samayasis Center at ng ating Department of Health Treatment and Rehabilitation Center sa Dulag, Leyte. Live tayo ngayon sa PRTV12, Favorite Music Radio 100.7 at sa official Facebook page ng Department of Health Eastern Visayas. So, welcome po sa ating programang Dayun Kita DOH. In our previous episode featuring Eastern Visayas Medical Center, nakasama natin si Dr. Jose Carlo Del Pilar, ang head po ng Cardiac Center, at si Dr. Melissa Labtic, ang Medical Officer for ng Rehabilitation Medicine Unit. So sa mga hindi po nakapanood ng ating mga episodes, ng ating mga previous episodes, kindly visit po ng ating Department of Health Eastern Visayas Facebook page. So this morning, we will be featuring another specialty unit at ang isang unit ng Eastern Visayas Medical Center, ang Trauma Center at ang Geriatric Unit. So we will start with the Trauma Center. We are so glad this morning kasi na pagbigyan po tayo ng ating panauhin to share with us their services at ano po yung mga tungkulin na ginagampanan nila dito sa Eastern Visayas Medical Center. Everyone, let us give a warm welcome to our special guest this morning, Dr. Leocadio G. Carpio, ang medical specialist for and at the same time, the Trauma Center head ng Eastern Visayas Medical Center. Hi, Doc. Good morning, Doc. Good morning. Yes, so any greetings po sa ating mga manunood at nakikinig. We are live po sa ating Facebook page at sa ating sa PRTV12 and sa FMR. Natutuwa po kami na naimbitahan dito para makapagbigay sa inyo ng information about sa mga trauma patients. Alright, so thank you so much. I'm sure very interested po yung ating mga clients or ating mga viewers this morning and listeners kasi napaka-interesting po ng ating magiging topic, ang Trauma Center. Isa sa mga pinaka-busy na unit or emergency center or center ng Eastern Visayas Medical Center. So, unang katanungan, Doc, para sa kaalaman po ng ating mga manunood at nakikinig, ano po ba yung trauma? When can we say that this is a trauma case? Ang sinabi-sabing trauma, ito yung mga pasyente na nagkakaroon ng mga insidente katulad ng na-aksidente sa mga sasakyan, mga motorcycles, bikes, nagkakaroon ka ng vehicular accident or vehicular crash. O kaya ito naman ay pangkaraniwan na nagkakaroon ng yung nakakagalit, may sinasaksak ng mga tao, o kaya may nalalaglag, yung katulad ng mga farmer na umakyat sa puno ng nyog, nalaglag, o kaya yung mga bata na umakyat ng hagdan, na mahulog sila, o kaya yung mga tao na nagkakaroon ng kagalit, nagsusuntukan, o kaya tawag nito, nagkakaroon ng misunderstanding, nagkakaroon sila ng physical exchange ba? Yung mga brawling, Doc, ganyan. Opo. So, alam natin na ang trauma center ay napakahalaga sa isang health facility, lalo-lalo na sa Eastern Visayas Medical Center ng isang Apex Hospital. So, ano po ba yung basis ng establishment ng ating trauma center dito sa Eastern Visayas Medical Center? Ano po yung main function po ng center ninyo po? So, anyway, yung Department of Health, nagkaroon ng Department Order 2021-001, nag-mandate na mag-establish ng 15 specialty center at sa ABMC at saka yung trauma center is one of them.
Actually, ito yung trauma center. Dati nang ginagawa yan ng pangkaraniwang hospital. It has been there all along. Ngayon lang medyo nabigla na yung focus na as center, specialty center. Ngayon, itong center na ito, nagbibigay ng treatment or attention sa mga pasyente na nangangailangan ng hindi ordinaryong pagtingin sa ordinaryong, lalo na yung mga critical na pasyente na hindi kaya sa mga lower facilities katulad mga district hospital or rural health unit. Yun ang binibigyan ng attention dito sa malalaking trauma centers. So mga emergencies o kaya yung mga complications ng mga injury sustained nila na hindi kaya malunasan doon sa lower end na hospital, dinadala dito. So Doc, yung may parang in summary, parang ito yung nagbibigay yung trauma center ng Eastern Visayas Medical Center ang isa sa mga 15 na specialty centers na dapat i-establish ng EVMC, at yung focus po yun is makapagbigay po ng mga rapid or yung kaagarang intervention sa ating mga trauma patients na hindi kayang ma-manage at the lower level sa ating mga district. Yung mga komplikado na kaso na hindi nila makakayanan o kaya kulang ang pasilidad nila doon sa mga lower center, dinadala dito. At saka dito naman sa Eastern Visayas, meron tayong tinatawag na multidisciplinary team. So, ang nag-handle sa kanila, iba-ibang members ng trauma team. Nandyan yung surgical departments, mga cutting departments, katulad ng general surgery, neurosurgery, orthopedics, merong ophthalmology sa mata, ENT, yung sa oropharyngeal surgery sa head and neck, ganyan. Tapos, kasama rin dyan ang emergency room department. Tapos, yung mga medical departments, so internal medicine, pediatric surgery, pediatric department. So, hindi lang ang nag-handle sa pasyente, mga nag-opera. Kasama rin ang iba na hindi nag-opera na disciplines na department. Tapos kasama rin dyan yung mga WCPU, Women Child Health Protection Unit, kasama rin ang psychiatry, kasama rin ang rehabilitation medicine, yung anesthesia, lahat ng mga departamento na makakasagot sa pangangailangan ng pasyente. Pinagtutulong-tulungan ng mga different departments ang paggagamot o pag-handle sa pasyente. So, with that po, napaka-comprehensive pala ng isang serbisyo na binibigay po natin sa isang trauma patient. Depende po sa kaso. So, with that po, sa mga serbisyong or sa na-mention niyo po mga disciplines na involved sa trauma, yung mga serbisyo po bang ganyan is available or accessible and available anytime, and when are these services available po? Ang serbisyo ng trauma center is open man ito 24 hours a day. Kasi yung karamihan sa mga trauma patients ay nangyayari any time of the day. Pwedeng madaling araw, kahit anong oras darating sila. Open ang hospital to receive trauma patients. So, we have 24-hour services at the emergency room, and then depending sa need ng pasyente, kung anong mga kailangan ng mga test, for example, katulad ng CT scan, mga ultrasound, mga MRI, at kung anong mga kailangan, pwede naman depende sa need, ini-schedule yan. Tapos kung after mga evaluation, kung kailangan ng
admission, tapos kung kailangan maoperahan, o kaya kailangan dalhin sa intensive care unit ng surgery, magkano. Okay, Doc. So, Doc, sa mga patients po ninyo, nakaka-receive po, na-mention niyo po kanina, you receive patients from centers or from facilities na lower. Ibig sabihin, sa mga provincial or district hospitals or even from primary care facilities or sa ating mga rural health units, depende sa kaso. So, paano ba? Do they need referrals coming from them? Ano yung mga requirements na kailangan nilang dalhin? So, anyway, so mga pasyente, pwede rin silang, kung malapit lang sila dito, pwede naman sila diretso walk-in. Pero kung sakasakali, merong malapit na hospital din sila madadaanan, usually doon muna sila pupunta para mabigyan ng pangunang lunas. Tapos, kung kailangan lagyan ng dextrose, kung ano man stabilization na gagawin doon sa lower facility, tapos i-assess nila yung pasyente at saka may stabilize na nila ang pasyente, gagawa sila ng referral o kaya pwede nilang itawag sa hospital na i-refer nila ang pasyente for further treatment. So usually dinadala sila ng ambulance. So for Doc, nakakapag-cater po tayo ng clients within the region, meaning lahat po ng mga provinces? Kasi we provide specialty services na posible wala doon sa lugar nila. So we cater sa Samar, lahat ng provinces ng Samar, Biliran, and the whole of Leyte. Pero wala naman pong incident na from other regions tulad ng region Caraga na very near lang sa atin. Wala na, so far wala tayong ganyan. Bihira lang siguro, kasi usually meron naman sa kanila. Sige po. So, ano po yung requirements na kailangan? Kailangan po ba ng pero kasi emergency cases to, right, Doc? So, hindi na hopefully may mga kasama silang significant other to provide information. For example, yung PhilHealth, which is a very important ano naman ito, usually naman the PhilHealth can be accomplished while in the hospital, not necessarily upon admission. At saka ngayon naman, meron naman silang access sa mga computers, sa mga list of patients na enrolled. So napapacilitate naman. So, kailangan lang ng referral and at least personal identification ng client upon receiving po sa ER. So, let's talk about naman sa cost ng inyong services. How much naman po yung dapat i-prepare ng ating mga clients to avail of the services po ng trauma center? Ito lang naman government hospital. So, meron tayong mga financial institutions ba? Katulad ng PhilHealth na tumutulong sa mga gastusin ng pasyente, tapos at saka malasakit center. Ang pagkakaalam ko, pag yung lalo na kung indigent, sino-shoulder lang naman lahat ng mga financial institutions na ito para wala nang masyadong gagastusin ng pasyente. So, sa trauma center po ba, ano po ba yung mga equipment? May mga makabagong equipment ba tayo? Or ano yung mga amenities na masasabi natin kaya nating makapag-provide ng higher level of services when it comes to trauma? Ano meron po ba tayo nitong mga makabagong equipment? Sa emergency room level pa lang, meron tinatawag na yung focused abdominal sonography for trauma, yung FAST na tinatawag, na kaagaran, malalaman na kaagad during the ultrasound kung may mga signs of injury sa loob ng tiyan o kaya sa chest. Tapos meron din tayong mga kung kailangan, the usual, meron tayong yung mga x-rays. Pero aside from that, kung kailangan pa rin, meron din tayong CT scan. At saka, yung magnetic resonance imaging kung kailangan po. Okay, so marami pala yung ating mga yung equipment. Yung facilities na ito,
may kamahalan kung sa Sa gagawin sa labas. Or sa private Sa hospitals. private hospital. Samantalang dito, affordable or subsidized yan ng Government. gobyerno. Oo. So, ngayon po, Doc, mga ilan po yung karaniwang na re-receive nating patients? Census po, siguro in a day or in a month or in a year, ilan po yung ating mga... Noong 2021, out of 4,500 na nakita sa emergency room, halos kalahati sa kanila ay 47% is 2,128 are trauma patients. So malaki ang volume ng trauma patients. Tapos for last year, 2022, yung total admissions natin ay umabot ng 1,762 and total major surgeries of 431 and minor surgeries of 528. At saka we cater yung average of 10 to 15 patients sa emergency room consults at saka mga 1 to 4 daily admissions. Aside from the outpatient na pupunta sa outpatient department. So, ganun karami, 10 to 15 yung ating napikater. And from that number po, trauma lang po yun. Hindi kasama yung other ER cases. Iba yun. Iba pa Okay. yun. Sige, so, pero kumusta naman po yung ating manpower on that? Do we have enough manpower to cater to this number of patients po? Meron naman tayong tinatawag na trauma team. Tapos sa pagdating sa emergency room, kasi priority ito, kailangan mabilisan ng assessment pag mamanage ng pasyente. Pagdating ng pasyente sa emergency room, may naka-assign na agad ng mga doctors, nurses, yung sa Department of Emergency Medicine at saka sa general surgery resident, tumitingin kagad sila ng pasyente. Ina-assess ang pasyente together with nurses, tapos kung anong initial management katulad ng airway, breathing, the circulation, ganyan. Pag na-stabilize na, may mga test na nagagawin. Tapos kung if there's any, depending upon evaluation nila, kung kailangan i-refer sa mga other subspecialties na makakatulong sa paggagamot ng pasyente. May naka-experience na po ba kayo ng may influx talaga of patients in isang one time na may malaking influx ng patients, like for example one bus full of sana hindi walang na of patients, mga ganyan na Mayroon nangyayari na ganyan. For example, yung mga ambush, diba? Yung mga mga ganon, mga between militar and mga civilians. Diba, yung mga rebels. Rebels, ganyan. Nakakaroon sila ng encounter. So sa inyo, dinadala okay. dito po. Kasi kung initial managed doon sa, for example, Samar, eventually they will be transferred to emergency because we have the facilities and the manpower. Saka mga specialty doctors, kumpleto tayo. So, nabibigyan ng kaukulang lunas sila. So, masasabi pala nating Eastern Visayas Medical Center or the Eastern Visayas mismo, yung rehiyon natin is ready for such mga circumstances. We are ready, we are capable na po to cater or to provide trauma services if needed, if necessary. Saka meron din tayong residency program for doctors in surgery aside from other departments. So, a part of the training is mga trauma patients. So, we have doctors trained to handle this kind of patients. Okay. Sige. So, napaka-interesting naman po. So, are there any other gusto niyo pong ma-discuss sa ating public doc na we failed to mention kanina? Okay naman siguro. Pero, minsan lang naman, sabi yung mga trauma, minsan naiiwasan. May mga trauma na naiiwasan. For example, yung di ba, magmotorsiklo kung nakalasing, o magsuot ng helmet,
ganyan, prevention. Yung mga preventive measures. Na maiwasan ang mga injuries. Siguro yung message natin is sana hindi niyo ma-meet si Doc Carpio kasi it would mean na nag-undergo kayo or naka-experience kayo na isang trauma incident. So sana hindi niyo ma-meet si Doc Carpio ng EVMC. Pero any message po or any final message to our clients po or to the public of the Eastern Visayas? Yung EVMC Trauma Center ay nakahanda na tanggapin yung mga pasyente na nangangailangan ng aming serbisyo. Accommodating naman tayo, tapos meron naman tayong matutulungan naman kayo with regards to medical cost. Meron tayong PhilHealth, tapos hospital partly, tapos yun sa malasakit. So, huwag mag-alala ang mga pasyente sa gastusin kasi marami naman sa mga pasyente nagsusurvive na nakaka-receive sila ng adequate na gamutan kahit nandito tayo sa government hospital. Mas eksperyensado ang dito sa government hospital in terms of trauma kasi pangkaraniwan na sa mga trauma patients dinadala sa government hospital. Yes po, tama naman kasi I'm sure yung ating mga public na nanonood at nakikinig this morning ay malaking kaginhawaan or magiging kampante knowing na this kind of services are available na po dito sa Eastern Visayas Medical Center na if ever kakailanganin nila yung ganitong mga serbisyo for our trauma cases or for trauma cases na siguro life-threatening or pwedeng hindi life-threatening pero kailangan ng agarang intervention, we have the trauma center po here at Eastern Visayas Medical Center. So with that, maraming salamat po Doc Carpio for your time this morning and sharing with us this information to the public ng Eastern Visayas. Maraming salamat po. And of course, kay Dr. Salvador Ivardoni for allowing Dr. Carpio to join us sa ating programang Dayun Kita HDOH. So yun na, another specialty center unlocked dito sa Eastern Visayas Medical Center. Marami tayong nalaman at natutunan na naman sa ating discussion this morning about the trauma center ng Eastern Visayas Medical Center. I'm sure na yung ating mga manunood all over Eastern Visayas will feel more at ease knowing na meron tayong ganitong serbisyo na available and accessible dito sa rehiyon. Alright, so sa ating pagbabalik, matutunghayan naman natin ang isa pa sa mga specialty units ng Eastern Visayas Medical Center, ang geriatric unit. Kaya tumutok pa rin kayo, magbabalik po ang Dayun Kita HDOH. Tara, Dayun Kita HDOH. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. G ka nang tumigil pero di ka na na-inform kung paano sisimulan? Kung e-cigarettes or vaping ang ipapalit mo para tumigil, pakinggan nyo muna to guys. Vaping or smoking e-cigarettes doesn't help you quit. Ang components ng e-cigarettes ay may carcinogens na masama sa katawan. May nicotine pa rin ang mga ito na makaka-cause ng heart at lung problems, pati nasa reproductive health. Kung gusto mo talaga huminto, mas okay kung mag-quit smoking plan ka. Step 1, pumili ng date at mag-commit. Mark your calendar. Step 2, tanggalin ang yosi sa kwarto, kotse, bag at workspace. Tanggalin din ang ashtray at labhan ng mga damit na amoy yosi. Step 3, i-share ito sa pamilya at kaibigan mo. Magugulat ka sa suportang ibibigay nila. Pwede ka ring tumawag sa DOH Quit Line 1558 para sa mas madetalyeng paraan pag-quit. Kaya mag-quit ka na para katawan mo hindi mag-quit sa'yo. Follow us for more tips and updates at i-achieve na ang 7 healthy habits. Para sa Healthy Pilipinas, palalo mula sa Department of Health. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Care for yourself, care for others.
Alam niyo ba na bukod sa masustansyang pagkain, ehersisyo, at tamang pananaw sa buhay, may isa pang nakakapagpa-healthy sa atin? Ito ang support group. Binubuo ito ng mabubuting tao. Hindi ka nila hahayaang mapag-isa at makaramdam ng paghuhusga. Hindi ka din nila ichichismis. Papayuhan ka nila based on their experiences. Hindi ka nila papayuhan ng medical advice na walang basehan. Iaengganyo ka nila para ma-improve ang coping skills mo. Hindi ka nila i-compare sa iba na parang may contest. Ang pagkakaroon ng support group ay importanteng bahagi ng healthy lifestyle. Piliin ang mga bagay na dapat magstay sa inyong buhay. Alam mo dapat ang katangian ng isang mabuting kaibigan. Kaya dito sa Healthy Pilipinas, pinapaalalahanan ka lang namin na laging sumama sa mga taong mag-motivate sa'yo gumawa ng magagandang bagay. Follow us for more tips and updates at i-achieve na ang 7 healthy habits para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Practice safe sex. Sa panahon ngayon na nade-develop ang sex positivity, kasama na dito ang pagkilala at pagtanggap sa sexual orientations. From LGBT to LGBTQI+, nire-reflect lang niya ang ibig sabihin ng rainbow flag ng gay community, na ang choices ng tao sa sex and relationships ay dapat malawak, malaya at responsable. Hindi dapat malito, matakot at umatras pagdating sa tunay mong feelings sa pagkatao mo. May mga guides para dyan para maging colorful at healthy ang life mo. Born male pero trip maging female? O born female pero trip maging male? Kailangan ba ma-confuse? Soji ang sagot dyan. Sexual orientation, gender identity expression. Sa Soji, tinuturuan tayo na ang sex ay tungkol sa reproductive parts. Identity naman ang tawag kapag hindi ka maka-identify sa inborn sex mo. Expression naman ang description kung paano ka umarte, magdamit at magsalita. Attraction naman ang term sa kung kanino ka attracted physically and emotionally. Ang gender identity ay hindi isang formula na may iisang tamang sagot. Kaya ini-empower tayo ng Soji na magpakatotoo sa sarili at makakuha pa din ng respeto. Let's help each other para magkaroon tayo ng gender-sensitive community. Follow us for more tips and updates at i-achieve ang 7 healthy habits para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Do no harm. Put safety first. Mga tol, alam nyo ba na ang Pilipinas ay isa sa mga nangunguna sa buong mundo pagdating sa pinakamagagandang beaches, diving spots, at surfing sites? Sobrang blessed ang bansa natin sa dami ng bodies of water, mapa-coastal man, rivers, o lakes. Tip 1. Trip mo ba mag-diving? Dapat may kasama ka o ipaalam sa iba kung saan ka pupunta. Makakatulong yan kapag naligaw ka o naipit sa isang dangerous location. Matatrack ng safety response team ang location mo, ASAP. Tip 2. Mag-jet ski ka pero di magaling mag-swim? Mag-life jacket ka. Bawal ang lakas-lakasan kapag nasa gitna ng dagat. Hindi mo masasabi kapag may ligaw na alon ang sasalpok sa'yo o undercurrent na tatangay sa mga paa mo. Ang tunay na malakas, handa sa anumang pangyayari. Parang seatbelt lang yan sa kotse, kaya ugaliin mag-life jacket. Tip 3. Sa mababaw ka lang maglalangoy? Alamin muna ang weather and dangerous jellyfish bulletins. Remember, ang tunay na malakas, alam ang pinapasok niya. Walang siga-siga pagdating sa pag-iingat. Kaya gawing mas enjoy ang summer outings mo. Be safe and have fun, everyone! Follow us for more tips and updates at i-achieve na ang 7 healthy habits para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health.
Mabuhay! Tara, dayon kita, DOH. Magandang araw, lalong-lalo na sa ating mga kababayan dito sa Eastern Visayas. Tayo po ay nagbabalik dito sa ating programang Dayon Kita DOH. Maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusubaybay sa ating episode ngayong araw. Ako po si Joseph Pica, Health Program Officer ng ating Communications Management Unit. So maraming salamat din po kay Miss Jeline Malibago for hosting our guest from the Trauma Center with Dr. Leocadio G. Carpio. Ngayon, we will be featuring another specialty program naman ng EVMC, ang Geriatric Healthcare Facility, kasama ang kanilang chairperson na si Dr. May Christine Agatabi Bernabe. Good morning, Doc. Kamusta po kayo? Good How are morning. you feeling today? I'm good. Maraming salamat. I would like to greet our viewers and listeners dito po sa FMR, sa PRTV, and sa DOH, and of course our Facebook Live, no? Yes po, Doc. So we have a lot of listeners then, viewers and listeners from the entire region. So let's start, Doc. Are we ready? Can we proceed to the question? Okay. Sige. So first question natin, ano po ba ang Geriatric Healthcare Facility? Okay. So, allow me to introduce the Geriatric Healthcare Facility. So, the Geriatric Healthcare Facility of the Eastern Visayas Medical Center is a specialized healthcare center designed to cater the unique needs of the elderly individuals in the region. Yun. So, kailan naman po nagsimula ang Geriatric Healthcare Facility dito sa ating region? Nagsimula po ito noong 2018. So, 2018, we established the Geriatric Healthcare Facility as a mandate, no, from a department order dated 2021-001. So, this is entitled the designation of selected DOH hospitals as specialty centers. So, mapalad po ang EVMC because we were also given the opportunity to establish a geriatric healthcare facility for the region. So, hindi pala lahat, Doc, ng hospital sa buong Philippines no, nabigyan ng pagkakataon na mag-establish ng geriatric? Actually, kasi since it's a mandate, no, lahat naman. But, syempre, we have gaps in the manpower. Kasi kung if the institution would not have a geriatrician, no? So, who would lead the creation or the establishment? Challenge yun. So, si EVMC is fortunate kasi may manpower who is trained in geriatric medicine. So, mapalad po pala, Doc, yung region na nandito kayo sa atin. Yes. So, since 2018, Doc, kayo talaga yung kayo pinag-pioneer ng facility na to. Yes. So, ano naman po yung mga services, Doc, na ina-offer natin for our clients? Napakadami, no? So, we do have the geriatric clinic for our geriatric consultations from Monday to Friday, except, of course, Saturday and Sunday, and then on holidays. And aside from the consultation, we do have the wide-ranging care utilizing the comprehensive geriatric assessment. So the CGA, or CGA in short, is the heart and soul of taking care of geriatric patients. Kasi sa CGA, nalalaman natin, no, we are able to identify elderly patients who may have geriatric syndromes, requiring assistance with their physical, cognitive, and emotional well-being focused on promoting the highest possible quality of life for the elderly. Kasi we know that the elderly patients would not come to you for medical problems alone. So madami din silang problema na ma-identify natin if we do use the comprehensive geriatric assessment. That's offered by the clinic. And then, we also offer various activities, no? Dun sa clinic, we have arts and crafts, exercise programs in collaboration with the Rehabilitation Medicine Department, which was featured earlier on.
And then we do have recreational events. May mga games tayo doon, no? To promote mental stimulation, socialization, and at the same time, nag-i-enjoy sila while waiting for their turn to be consulted. Ayun. And then, we also have, in collaboration pa rin with the Rehab Medicine Department, we have the Fall Clinic every Friday, offering tailor-fit physical and occupational therapy to enhance mobility, restore, and or maintain independence to reduce the events of fall. Kasi alam natin, ang mga elderly, madali lang sila matumba, no? Most especially, madami silang ng sakit. So, kailangan natin silang ma-identify natin din ang mga elderly na sino yung mga madali nang matumba, and then we intervene because we know that fall is a very important problem din among our elderly patients. So we also work closely with the palliative care team, offering palliative care services designed to support and improve the quality of life for elderly individuals with serious or life-limiting illnesses by providing relief from pain, symptoms, and the emotional and spiritual distress, no, associated with advanced age or terminal conditions. Kasi hindi lang po tayo nagre-refer sa palliative care kung mamamatay na po sila. Along the way, kahit may chronic conditions sila, debilitating illnesses, we work closely with the palliative care team in journeying towards the kind of life na comfortable sila kahit may sakit sila or kahit may iniinda sila. Okay? And then, we also do have the bone densitometry unit. It's the only one in the region. Tayo lang po ang meron yan sa EVMC, highlighting our bone densitometry machine. Crucial ito sa diagnosis ng osteoporosis. And then we also utilize the machine for monitoring treatment efficacy, and most especially to assess fracture risk. Sino-sino po ba yung mga elderly na merong mataas ang chance ang magka-fracture? Okay? And then, of course, it's also important to promote preventive healthcare and patient education, especially for our geriatric population. So, ang procedure or ang test ay available siya on Tuesday and Thursdays only from 8 a.m. to 3 p.m. Ayan, napaka-holistic naman po pala talaga ng field ng geriatric doc. Ano? Opo. Very, ang laki-laki ng na-encompass niyang Malawak mga talaga siya. iba't ibang Oo, fields kasi din. nga multidisciplinary. Pero napaka-impressive po knowing na nagagawa niyo yan. Tsaka as the Apex Hospital ng region, very equipped naman po yung EVMC. Yeah, ang daming magagawa pag very supportive naman ang supportive ang hospital, ang top management. You can, madami kang ma-achieve, and we're proud to say, no, that as far as functionality, the geriatric healthcare facility is, as of current, is already 96% functionality. Functional pala. Oo, mataas. So pag may mga clients po tayo, may kailangan ba silang bayaran? Ay, wala pag po. nag-avail ng services? Wala po. Ang elderly po natin ay libre po. Libre po sila sa EVMC. Libre na po lahat. Di na nila kailangan dumaan ng proseso. Oo, automatic. Pag senior citizen po, hindi lang po sila 20% na discount, pero libre po sila. Ang hindi lang namin na-offer ay yung libreng gamot, which they can also get from our partners in Malasakit, with other agencies like yung TIOG, with OVP, ganyan. Tapos within the facility lang naman, Doc, yes, no? They can tapos access within the facility din, hindi na assistance. sila lalabas, hindi na mamamasahe. So napakagaling, Doc, na may mga ganyang systems in place tayo for our senior citizens. Yes. At mabigyan ng dignity din yung kanilang so they know, no, that importante talaga sila. We recognize pa rin their importance in the community by by providing this kind of services for them. Tapos dito tayo nagsasubdoc sa medical aspect lang, no?
we go beyond din. So, Yes. sa social Yeah, aspects. oo. Kasi yung mga Tapos, psychosocial aspects, may bearing kasi siya sa medical aspect ng elderly. So, napaka-holistic talaga. Yes. Sa ngayon, Doc, mga ilan pa yung mga clients natin na pumapasok ngayon sa region? On an average week, we do have about 360 patients. So, Napakataas. mataas, and then they do not only come for one problem. We know that an elderly would have about a minimum of 3 to 5 complaints. So, matagal, and then but manageable naman siya. Kaya dapat holistic approach talaga. Oo, kahit madami sila, we really we try our best to really offer the most comprehensive care that we can give. Karamihan, Doc, ano po yung mga types of cases na natatanggap natin? Kung medical conditions, ganun pa din. Hypertension, diabetes, degenerative joint diseases such as your arthritis. And then we also do have your heart conditions. Okay. Pero pag-usapan natin naman yung mga geriatric problems, kasi yun yung naman natin, focus din natin yon. Of course, ang pinakamadami ay yung mga elderly with fall, elderly with dementia, elderly with malnutrition, and then a bit of, may mga konting cases tayo ng depression and frailty. Yun po. Yung mabuti na address din natin, Doc, no? Yung mga concerns na ganun. Kasi minsan, sa culture ng Filipino, hindi siya pinagtutunan ng pansin masyado. Oo. We just dapat alam natin, no, that they do have problems other than medical. So, mas maganda na knowing na nag-move forward na din yung approach natin dito sa bansa natin. Oo, yes, because there's really a lot of things to do for the elderly. Ang dami pa. Kung i-compare kasi natin yung estado natin with other Asian countries, madami pa tayong kailangan gawin. Pero we're getting there. Humahabol na, Doc. Yes, of course. Kamusta naman po, Doc, since napakadami po ng functions nyo, napakadami ng ginagawa nyo? Kaya naman po ng manpower natin? As of now, kaya naman. But then, we're thinking if all the other services will be opening, we would be needing some more, no? But then, it's in the pipeline naman. Nasa plan siya to, of course, that the EVMC, the top management knows that we need this number of staff. So, naka-layout na siya. May roadmap na tayo. Yes, we do have a roadmap on the manpower. Alam na po natin yon. And EVMC is through Dr. Evardoni, knows very well, no, what the geriatric healthcare facility would be needing in the future. Sino, Doc, ngayon yung nasa facility natin? Okay. Sa ngayon, we do, aside from me, no, we do have 2 medical officers who man the geriatric clinic, and then who also goes on to see patients in the inpatient pag may mga referrals po tayo. And then, at some point, meron tayong family medicine rotators. And then, meron din po tayong psychiatry resident rotators as well. Yun lang. And then, we do have the geriatric nurse who administers the comprehensive geriatric assessment. So, sa ngayon, Doc, may mga challenges pa po ba tayong ibang nararanasan or mga possible plans na to improve our capacity? Ang nakikita lang natin challenge siguro, no, is of course more healthcare workers or trained or would have a background in geriatric medicine. And then there's also a very, may I say, an elephant in the room, no? Nandyan siya yung yung perception towards the elderly called ageism. Madali po sa atin kasing sabihin na,
okay na lang yan kasi matanda na. Oo, di ba? But then, if we take a good look at it, more often than not, it limits maximizing care for the elderly. Because naharangan na natin sinabi na natin kaagad na wag na lang, matanda na kasi siya. So I hope that we do, we try to remove that. Kasi age is just a number. Oo. We can still do a lot for our elderly if the ageistic perception is not there. So yung mga yung mga future plans niyo, Doc, kasama din pala yung advocacy, no? So that's part of your oo, kasi kasama directions. talaga yun sa advocacies namin. Annually, we do have we do have talks about ageism, yun. And then kasi we really would like to more people to be aware of optimum geriatric care. So, for future plans, meron po tayong upcoming osteoporosis clinic kasi meron na din naman po tayong bone densitometry unit. So, magkakapit yun sila. And then, we will be having our functional memory clinic and memory testing services for seniors with memory loss, cognitive impairment, and other memory-related conditions. So, magiging separate talaga siya na service kasi meron po tayo doon psychometrician na train to administer memory testing talaga. Yun lang ang gagawin niya, no? So, meron tayo niyan. And then, of course, maganda yun kasi we also get to work with neurologists and we also do get inputs from our neurosurgeon kung kailangan. And then we work closely, of course, with the psychiatrist, no? And then we also have the sleep laboratory in collaboration with the other centers, yung lung care center, the brain and the ENT centers, using the state-of-the-art polysomnography machine in the diagnosis of the different causes of sleep problems na very common sa ating mga elderly. Yon. And then, tapos na yung ating 15-bed geriatric veterans ward at the 3rd floor of the multidisciplinary building. Meron na lang po tayong mga hinihintay na mga kagamitan na pinaprocure pa natin, pero tapos na siya. So, we're looking at inaugurating and blessing that very soon, no? So, dedicated siya, no, na ward na mag-accommodate ng ating mga older persons for inpatient care. So, ang ating mga staff doon ay trained and skilled geriatric nurses na to handle complexity and provide coordinated specialized care. Kaya makakaasa po yung elderly na when they're there, they know that we would like to think that they're in the best hands. So that's good to know, Doc, na very personal din talaga yung pagkakaroon ng geriatric care dito sa atin, sa region natin. Yeah, because it's for them. They deserve that. Oo. So, may huling mensahe po ba kayo na gustong iparating para sa ating listeners or kahit pa sa mga practitioners na interested na mag-go into this field? Okay. So, I would like to reiterate lang, no, that we have geriatric services in EVMC. We have a dedicated clinic for the elderly in our region. So, kung kailangan nyo po ng magpakonsulta, meron po tayo doon. And then, of course, we would like to promote also our fellowship training program in geriatric medicine. So, for our medical practitioners who would like to go into the field of geriatric medicine, we have a recognized 2-year fellowship training program waiting for you at EVMC. Under yan po ng Department of Family and Community Medicine. Maraming salamat. Yan, that's a very good note to end on, no? Kay very
napakagandang balita talaga na may geriatric healthcare facility tayo sa region. And that's good knowing din na kahit limited lang ang resources natin, nakapag talaga tayo ng geriatric healthcare facility dito and nasa-serve natin yung mga elderly natin and nabibigyan natin sila ng more attention kasi para mabigyan natin ng dignity yung kanilang life. So, malaking pasasalamat natin na nandito si Doc sa ating region. So, Doc, maraming salamat din for sparing your time dito sa atin para mapa-unlock sa programang din kita sa DOH. Masalamat kasi we get to further geriatric care. So, that's good na nagkaroon tayo ng platform to share our advocacy for geriatric care. And maraming salamat din syempre kay Doc Leocadio G. Carpio na nag-share kanina ng mga insights din niya and more information on our trauma center. At kay Medical Center Chief na si Dr. Salvador Everdoni for giving us the opportunity to look into more yung ating Eastern Visayas Medical Center at ang mga healthcare specialty centers natin dito sa region. So, ayan. So, another center unlock naman tayo sa EVMC. So, marami tayong nalaman at natutunan sa ating discussion this morning about the Trauma Center and Geriatric Healthcare Facility. I am sure na yung mga manonood natin all over Eastern Visayas will feel more at ease na knowing na meron tayong ganitong services na available and accessible dito sa ating region. Naway nakapagbigay tayo ng kaalaman sa ating mga kababayan upang mas paigtingin at mahikayat na maging proactive when it comes to their health, especially sa pagsisiguro na kasama ang bawat Pilipino sa pagpapalawak ng population-based services na ipinamamahagi ng ating gobyerno. Sa susunod na linggo, magkita-kita tayo muli dito pa rin sa ating programang Dayon Kita DOH upang sama-sama nating malaman at ang mga impormasyong pangkalusugan at magtulungang maisulong ang universal healthcare dito sa ating rehiyon. Dahil ang inyong kalusugan ang aming priority number 1. Tara, dayon kita DOH. Tara, dayon kita EVMC.